So we're here. Nasa loob na kami ng Showa Market. Para siyang okay lang sa harap ko eh. Banyo. Okay. Dito na tayo sa loob ng train. Lumabas na tayo sa underground, which is subway. So, yung labas natin. Doors closing. Welcome aboard Red Line Run 803. Ganito ang buhay natin yung mga guys, mga dear ko dyan. Every time I'm going to sipag-sipag, coming home. May dinagdag na daanan ng bagong train track. So, hindi ko alam kung ano yun. Kaya gano'n. So, hindi ko alam kung ano. Toyok Argyle, kung saan kami nag-grocery. Nandun yung Asian grocery store. Kaya dahil yung train natin hindi bababa, hindi i-stop doon sa regular na stop area ko. Kaya dito tayo dumaan. Dito tayo dumaan sa may yung sa may Argyle na kung saan yung mga grocery store ng Asian store. Kaya lakarin ko na lang pupunta doon sa ating usual na nilalakaran ko. But anyway, ito yung Broadway. Kung saan yung aking ibang sipag-sipag, dito rin ako sumasakay dito sa area to. Kaya ganun mga dear. Sarap ngayon maglakad-lakad kasi hindi siya masyadong malamig, mahangin. Oo. Ito siya. Pero makulimlim siya ngayon. Kulimlim siya today. Pero minsan may kulimlim pero ang init. For this time of time ng oras na to is medyo mahangin. Kaya gano'n. Dito na ako sa downtown. Wala lang mga dear. 7 minutes on minutes. Dito na ako sa downtown. Ayan. Kita mo yan, Louis Vuitton
na store. Pero hindi pa ako pumasok yan mga dear. Kasi wala akong budget dyan. But anyway, yes. Kasi yung mga bag, yung Gucci na bag, sa store. Yes. Ito yung downtown. Right? It's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Ito yung Argyle kung saan kami nag-grocery. Nandun yung Asian grocery store. Kaya dahil yung train natin hindi bababa, hindi i-stop doon sa regular na stop area ko. Kaya dito tayo dumaan. Dito tayo dumaan sa may yung sa may Argyle na kung saan yung mga grocery store ng Asian store. Kaya lakarin ko na lang papunta dun sa ating usual na nilalakaran ko. But anyway, ito yung Broadway. Kung saan yung aking ibang sipag-sipag, dito rin ako sumasakay dito sa area to. Kaya ganun mga dear. Sarap ngayon maglakad-lakad kasi hindi siya masyadong malamig, mahangin. Oo. Ito siya. Pero makulimlim siya ngayon. Kulimlim siya today. Pero minsan may kulimlim pero ang init. For this time of time ng oras na to is medyo mahangin. Kaya ganun. My dear, right now pauwi ako, so dito ako sa underground ng train station, which is hinihintay ko yung aking train. Yes, it is around 1:40. Yeah, so I'm waiting for the train. I'm so like, kasi lumipat kasi yung isang busing ko. I just hindi ko akalain na tatawagan ako ulit dahil akala ko hindi na nila ako i-hired ulit. But anyway, very very thankful ako dahil yung ating blessing ay nagdagdagan. But anyway, yes. It's you, yeah, boy. The one to show me now.